Welcome guys sa aking YouTube channel, and ganito ang gagawin natin guys simula paggawa hanggang pagtest. So yan guys, umpisahan na natin. Meron ako ditong plywood guys na nakat na, galing to sa 4x8 na MDF 12mm. So ang setting natin dito ay 12mm na kapal guys. So yan, kinat ko na siya guys sa labas. So ang total ng sukat niya yan 78. So makikita nyo dito 500 tong isa, tapos 236, medyo sinobrahan ko ng konti. So hatiin pa natin yan guys, hatiin i-split pa natin yan. So ang kailangan natin guys 500 mm. First cut natin guys 500 mm. So ayan guys, dalawa yung kailangan natin. So ito na guys, ready ko na 500 mm. Ayan, isang straight guys from sa plywood na gamit natin. Cut natin ng 500mm. So ito, ninotan ko na nga siya 500mm para alam natin kung anong sukat nya. So ito naman kabila guys, ayan naman titirahin natin. So ito guys, ito yung plano natin. Send ko na lang sa inyo yung link ng site. So ito namang isa guys, ito yung 236 guys, 236 mm. Ayan, set natin sa 236 yung ating table saw. Bali sa taas tayo guys nakabase. So yan, ipagulungan na natin doon. Ayan, ganda ng pagkakat natin guys, straight na straight. Ayan, 236 mm. So dalawa na guys, tapos ang gawin naman natin guys, hatiin na naman natin siya na pa horizontal, ayan, pa ganyan. Sundin natin guys yung plano, yung ayan, katulad yan yung nasa red arrow kanina na pinakita ko sa picture. Ayan, kakakat na tayo ng horizontal guys. Ayan, sunod-sunod na yan guys hanggang baba. So ganun din yung kabila guys. So yan na guys. Sa description guys yung link natin dito, lahat ng size na ito. Libre nyo lang makikita. So yan guys, napahid na tayo dito ng ng wood glue, wood glue lang gamit natin guys, Tapos para mabilis i-assemble, i-ano na natin siya. Hindi na tayo maghihintay guys na matuyo yung wood glue. Gagawin natin, i-nail gun na natin siya para mabilis yung pagbuo natin. Ayan, gumamit tayo dyan guys ng nail gun, tsaka yung pangkantuhan guys. Kasi to guys, meron tayong step back pala dito, na 0.5 inches. Ganyan kasi yung design nya guys. So kabilaan lang naman yan guys, bago natin ilagay yung left and right. Ayan, unahin natin yung left. So make sure na pantay siya guys, hanggang dulo, pati yung taas. Gamit tayo ng eskwala. So yan, tingnan natin guys ng nail gun. Ganun din guys sa kabila, sa right natin. Procedure lang naman. Tinira-tira na natin siya. So ito naman bandang likod guys, yung itirahin natin, tsaka yung support nya. So ito yung P1, ayan. Ang design nyo ng port nya guys, yung sa likod lang. So pati sa baba guys, tinira din natin. Tapos ito na yung rear nya. Ganun ka simple guys. Kasi ito na yung pinaka final guys, yung top.
pinaliguan lahat natin ng wood, tapos tinira-tira natin siya ng nail gun. Dito naman guys, ayan, tansyahan na lang to guys kung tutuusin, pero banda rito ko kasi gusto butasan ng banda rito ko kasi gusto ilagay yung speaker, kasi yung port nya guys, yung kailangan para mas maganda yung tunog niya, kailangan malayo siya dun sa may sa may dulo kung saan lalabas yung hangin. So 7 inches kaya nagamit tayo ng router dito, yung pampakino lahat ng mga edges natin, yung router natin yun guys, para pag nalagay ng carpet hindi siya maganda siya pag nalagay ng carpet, hindi siya babakat at hindi matulog guys yung kanto. Tapos ito natapon na natin dito guys yung yung terminal, no? Yun yung gamit kong full range, pang full range natin dito ay itong galing sa Logitech ko na 3 inches. So ayun, magandang partner niyan guys. So any full inches, any 3 inches naman na full range pwede, bagay na bagay sa 8 inches na Tosonra natin. So ayan, gamit ko yung amplifier, itong NT21 model, pang 2.1 channel, no? Tapos ayan, kakabit ko na po dito itong sub natin. Muna natin yung terminal. Walang mga ganitong wire guys, hindi to pure copper, so mahirap siya hinangin, no? Ang diskarte ko guys, kukuha ko ng pure copper na wire, tapos tatali ko na ganyan guys, tsaka ko lalagyan ng hinang. Tapos gugupitin ko na ganito, yan, para kumapit guys yung hinang natin, madali siyang kumapit. So yan, hinang na tayo guys. And guys, positive sa red, tapos itong kulay blue na to, ito yung magsasilbing negative natin. So, ganun din yung connection niya sa terminal, negative yung itim, tapos positive yung red. Yan guys, kakabit na natin. T21 guys, ito yung left, tapos ito yung right. Itong nakakabit na yan, ayan yun, itong satellite speaker natin na full range. Tapos ito, ibig sabihin ng S, yung subwoofer. So dyan natin kukonek yung positive tsaka negative. Ayan guys, pag ganyan, ikabit ko lang siya. Ipit lang natin siya na ganyan, tapos sikpitan natin ang tornilyo. Guys, maikpit na. Testing na tayo guys. Ayan mga idol, testing tayo, no? Ayan.
natin guys kinain yung eto, di-disable natin to, no. Mga bossing, ang palo niya, no, nasa 40, 38 nga. Accurate naman yung specs niya mga boss. Bali talagang solid na solid tong Sonora natin. Tapos naka 35 Hz tuning tayo na na box. Talagang bugang-buga niya talaga. Napakalalim talaga ng bass niya at halos yumayanig na yung dingding namin dito. Talagang maririnig nyo yung yanig. So yan guys, yung plano nito guys nasa description lang kung sino gustong gumawa. Libre lang yung plano natin dito. And don't forget to subscribe guys and like yung video natin, at marami pa tayong mga video na other DIY, no. Maraming salamat sa patuloy na panood. Thank you, God bless.